na. Sino kaya ang unang aangat dito? Sino ang unang babanat? Magkakaangatan o magkakalasan itong mga to. Ay, umangat na yung patang kaliwa! Umangat na! Go po! Yun mo. Ayan, set out na kayan. Set out. Marami akong muna. Marami inanak yan. Sumama dito sa aming karera. Mga kabarkada, simulan na natin. Handa na ba ang lahat? Handaan na kayo, tara na at magmadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 patagan, 20-20 pakpakan, 20-20 ligmaan. Masaya dito, manalo o matalo din na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Kapag all bikers, pwede ka sino mapabrado. Saan kayo pupunta? Sali dito, kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Dahil doon ka ba? Kurap na mas makarating ka nun, ganyan sa paligsahan. Ayun, mukha makikimarites kayo dyan ha. Maraming igado dyan sa barangay San Blas. Nang mabuti kung anong tamang galaw, magpipilian sa laro. Ayun, ikaw ha. Ay, San Blas pala, kala ko Blas. Oo, kaya dito barangay San Blas pala. Kala ko Blas. Wow, wow, wow. Daming tao. Talagang dirayo itong pakarera ni Mami. Yo! Hindi ka nang sumama dito sa aming karera. Tawagin mo ang iyong mga kabarkada. Simulan Ang ipot. handa na ba ang lahat? Handa na kayo, tara Ito mo, gusto natin sigat. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 Oh, may Tagalaon yun na naman. Oh, ay, Tagalaon din ang Grace. manalo o matalo. Okay, ang daming tao. Shout out mo kayo, shout out. Ikaw naging masaya. Shout out muna bago ka lang. Ayun. Pwede kahit sino mapabrother o sisters. Kasali dito Oh, yung kabila. na ang finish line. Huwag kang Kaliwat ka na. Mga daming tao. makarating ka doon. Ganyan sa palaksahan. Pagganahin kaalaman. Ang mikihin mapakita kung ano kakayahan. Diyos ko po. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro. At huwag kang bibitaw. Huwag sumuko. Panyata, gay category mo. Kahit pawis ay umawis, magtiwala ng lubos. Babae yan, sa babae. iyong sarili. Dahil yun ang siyang magbibigay ng lagang sa'yo. Kumusak Sige tayo. tagumpay. Oh, yan. Shout out po na kayo bago kayo mag-sticker. Oh, isa-isa lang at baka naman meron akong tropa dyan sa Alcala. Anong pangalan? Galaraga. O sa idol. Butula pa rin kayo? Simulan na natin kung handa Ito sa idol. na kayo. Tapos na kayo. Kasi unahin natin yung sarap. Sarap na i-vlog. I-vlog ha? Masaya dito. Wala na. Talo din na yung mahalaga. Ang important, Ano na. Ikaw ba yung naging masaya. Ating kapadyak all bikers. Pwede kahit sino, mapa-brother o sisters. Kasali dito, kung malapit na ang finish line. Huwag kang lilingon. Ayun, daming tao. Mas makarating ka. Okay, trip ang breakaway. Ay, yung headset natin. Ayun, mga tao. Magiging mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan ng Ang daming mabuti tao, kung anong tamang galaw. Mag-enjoy sa laro. At huwag kang bibitaw. Sumuko. Maglaban Idol, pa rin tapos. magbibideo kami, ah. Awis ay umagos, magtiwala ng lubos. Malayo agwat. Dahil yun ang siyang magbibigay ng lakas sa'yo. Sa hindi nagtagumpay. Hey! Oh. May YouTube na kayo ha, kahit huli kami. Ang problema, hindi namin kayo kilala. Okay, noon mga team of Wekaway, dito tayo sa barangay San Blas. Ay, Blas pala. Barangay Blas, Villasis, Pangasinan. Iyo. So, right turn tayo dito. Medyo malayo ng agwat ng ating mga tatlong Wekaway. Ayaw, natin ito ating tatlong breakaway. Mga last month pa naman to eh.
Last 2 laps pa tayo. O, mahaba-habang balatan pa to, ha. Uy. Ano mga pangalan nyo, mga idol? Ka-idol. Bob. Ito. Jericho. Ito. Mike Joshua. Valdez. Yo. Diyos ko po. Napakalayo ng agwat nyo, ha. Medyo may kakiputan pero may kasarapan ng ating ruta. Ayun. Yo. Ito, naku po. Bumengking pa tayo dito, ha. Okay, ayun na. Sabi mo, yo. Yo. Diyos ko po kain do. Yan na, magdadala. Yo. Oy. Magkakarimatihan ba? Magkakarimatihan. So malayo yung agwat ng dating tatlong breakaway doon sa naku po. Dito tayo iikot sa may kaliwang to. Makipot na masarap. Bakit kung saan masikip? Doon tayo sumusiksik. Masarap ang kumarera pag masikip. Kailangan natin i-shoutout pala si ex-former SK Kagawad, si Mami, ang pinakasikat na virgin ng Pangasinan, si Mami John Bascos. Yang may pakana ng pakana to dahil kapiestahan ng Barangay Blast. Barangay Blast, Villasis, Pangasinan. So makipot tong ating ruta. Paano kaya tayo makakabakbak dito mamaya? Pagdating na sa marami. Oh, bumibengking sa kaliwa, bumibengking sa kanan. Ito pa itong mga to, no? Katatanong ko lang yung pangalan, nakalimutan ko ulit. Bogs yung naka-red. Yes, shout out. Adayo da. Okay, ito yung ating second group. Okay, ito yung second group natin. Mukhang matamlay na. Mukhang unti-unti lang nauubusan ng gasolina ng mga to, ha. Ayaw, Diyos ko po kain daw. Oh! Wala, sundan natin. Okay, tayo sa Barangay Blast. Villasis, Pangasinan. So, napakaraming tao dito, ha. Ito yung, kumbaga, bayan ni Ronald Duranza. Itong Barangay Villasis. Ay, Villasis, Pangasinan. Ayaw. Number 1 na to. Oo. Ah! Ayaw. So, dito tayo sa second group, ha. Kailangan i-video atin ito mga to. Ayaw. Isa-isa natin imumukhaan ng inyong mga mukha. Ayun, oh. Kahit na huli kami. Ayun, sige. Diba? So, napaka, magkakarimatihan ba? Ay, awan, ha. Okay, sarap. So, maraming tao dito. Kanan. So, naiiwan na to ng mga 300-400 meters, ha. Ayun. Ayun. So, babalikan natin yung tatlo. Baka magkarimatihan yun, ha. Yung sa may sticker kayo ng hawak. So, maraming tao nanonood dito sa Barangay Blast. O, ito, kabila, oh. Pagbalik, rimati na yata. Uy, dami nanonood, ha. Uy, may aso sa kanan. Nakakanervous kayong mga aso kayo. So, dito sa mga piyesta, dito sa Pangasinan, kahit ganito, kakipot, talagang dinadayo. Ito talaga yung pinaka-sports nila, yung cycling. Wala bang banatan dyan para naman mapasigaw ako? Mukhang pabawas na ng pabawas, ha? Ayun, oh. Oh, Antonio Agno, ayun. Ayun, sila tatay, madami dito ang nanonood. Ayan, ito, Barangay. Oh. Ay!
So magkakarimatihan ito mga delikado itong rimatihan dito ha. Mahirap sumabay dito. Ito marami tao. Ayaw! O ayun si Mami. Ay, last two pa! Last two pa! Ayaw si Mami. Last two, di dalawa pa. Ayun, ayun. Ayun, sa likod. O, ito mga yan, o. Nauuhaw na kami, Mami. Ayaw, nasarap dito, ha. Maraming masarap. O. Oh. Ayaw. Diyos ko, kukain na. Ba't andito ka? Ayaw. Maraming tao dito, ha. Ayaw. Sa mga ala na yun, shower out. Ayaw. Huwag na yan, huwag na yan. Ano sila tatay? O. Okay na. Isa pa? Isa pa pala? Okay, breakaway natin. So isa pa, isa pang lap. Shower out. Yaw. Okay, shoutout dito sa mga nanonood, napakarami. Ayaw. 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 Ayaw pa sila tato. Ayaw. Ayan. Dos. Alam mo na kagad. Rating group, dos. Ano? Isa pa. Last, isa. Naku, wala ito. Oh. Dito, ayun. Ayun, shoutout. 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 Na. Okay. So, rematihan na itong tatlong to. Rematihan na, ha. Okay. Yeah, basta tama-tama mo lang yun. Okay, pag ganun mo lang. Ayun, no. Daming taong nanonood dito sa Barangay Blast. Villasis, Pangasinan. O, yun, no. Shoutout natin si Mami Jan Bascos. At sa kanilang barangay, kasi mga barangay official dito sa Barangay Bas, Villasis, Pangasinan. So mamaya kukuha natin yung pangalan ng ating barangay captain para naman ma-shoutout natin, ha. Dahil pesta dito sa Barangay Bas. So magkakarimatihan. Naku po, may hams pa pala dun, ha. Sige natin kung sinong dadali dito. Si Bogs yung isa, no? Anong pangalan ng dalawa na yan? Okay. Ano na pangalan mo? Mike Joshua, okay. Valdez, Mike Joshua, si Bog. Rimatihan na. So, sino kaya makakadali dito? Itong Go for God, Team Jumbo, itong si Joshua Valdez. Joshua ba? Eh, nakalagay ito, di ba? Okay, sino kaya makakadali dito? Itong naka-Go for Gold, ayun si ate, bigyan mo si ate, ayaw, sa kabila, ayaw. Okay. So, ayan na, last, 300 meters. So, ayaw. Hindi, puro dan niya. Okay, tingnan natin kung sino makakadali dito, ha. Bago tayo mag-rimatihan, bago tayo mag-bakbakan, bago tayo mag-tugisan, kailangan natin i-shoutout si Mami Jan Bascos at sa lahat ng taga-Barangay Blast Villasis, Pangasinan sa pangukulan ng kanilang barangay captain, mga barangay official, mga marshal na tumutulong dito sa pakarera ng Barangay Blast dahil piyesta nila dito, ha. O yan na, ha, malapit na tayo sa finish line. Hindi, mabutan yung panjang, marshal. Tignan natin kung ano mangyayari dito, kung magkakarimatihan pa itong mga to or magkakabigayan. Dapat nakikinig kayo dun sa starting line kung talagang rimatihan na o hindi, dahil kami ang alam namin ay rimatihan na. Dahil last one na kanina, sino kaya ang unang aangat dito? Sino ang unang babanat? Magkakaangatan o magkakalasan itong mga to? Ay, umangat tayo pa ng kaliwa! O, umangat na! Go for goal! Villasis! Sa ulit yung subog, makintuloy! Taso! Ayan na! Go for goal yung nauna! Ayan na!
Diyos ko po kain daw. Nauna si Valdez. Joshua Valdez ba yan? Ayun, ang nauna yung taga-Tinibilyasis ha. So napakarami daw dito, parang piyestang-piyesta talaga ha. Ay, mami. Iyo. Oo. Delikado itong rima dyan. Kaya na. Ayun, ayun, thank you idol. Ayaw! Thank you. Bitin mo. So ito yung ating. Oy, magkakarimati ang kaya tuloy mo na to. Thank you na natin ha. So, dalawang violeta, isang nakapula, isang nakablock, isang nakatim Philippines. Kanan mo. So, rimatihan na yan ha. Magkakarimatihan pa kaya itong mga to. Dito kukunin yung ating second, third, fourth, fifth. So, siguro more or less 300 meters to the finish line. Kanina nang maganda yung bakbakan dito. Kaya sa second group, magkakabalatan. Ayan na, medyo bumibilis na, 42. Ayan na, paliko na to, isang liko na. Sinong unang angat dito? Umangat na sa kaliwa! Nagkakikigan na, nahuli na to isa. Mga ito ba, umangat na. Umangat sa kaliwa. Diyan ka na, ito. Nagkabalatan. Doon sa finish line. Ako po, Diyos ko po kayo. Itaas mo! Yo! Napakaraming tao.